Nagulat kayo, no? So, first day ni Whiskey outside. Wow! Hindi siya lumipad. Huwag kang flyby. Nasanay namin siya sa mga tunog nang hindi siya nagugulat. Ayan. So, hindi pa rin siya lumilipad. Nasa balikat lang siya. Bibili lang kami ng ulam. At wag sana kami habulin ng aso. Hello! Hello ka daw. Hello ka daw. May likwad-likwad na siya. Pusa! Ayun o. Oh. Kaya siya lumipad. Nakakita siya ng pusa. Kaya nagpanik siya. So, nandun na siya. Nakasave. Nagwala siya kasi lumipad-lipad siya sa ulo namin. Nakakita siya ng pusa. So, hindi pa rin siya gumagala. Malapit na kami sa titindahan. Sa bibilihan namin. So, ito pa nga guys, si Whiskey ay 2 months na sa amin. 2 months old na lang siya. Exactly 2 months na siya, no? August, September, October. Oo, 2 months na siya. Ayan na siya. Gumagalaw siya sa kabilang. Ayan. Pero hindi pa rin siya lumilipad. Tumae. Ayun na. Tumae na siya. Ayun na, oh. So, yan, palatay yan. Teka lang, dami. Mamaya na, kayaan mo na siya. Palatay yarn. Oh my God! Wow! Yun ang mahirap sa kanya guys, pero maganda lang doon. Good thing doon, hindi mabaho yung tae nila. Teka lang na, may tae pa dito. Meron pa rin. Oh, lumipat siya. So, kaliligo ka lang. Tae-tae yarn. Sabi naman nila, swerte daw yung pupo. Well, swerte naman talaga si Whiskey. Nakakapagpawala siya ng stress ko. Sa totoo lang. Pagka break ko, kakain siya. Lipat sa kanya. Nalipad sa akin, natutulog sa akin. Sa gabi, ako yung nagpapakain. Since na panggabi yung trabaho ko. Sa umaga, si Leslie. Ay, huwag yung tenga ko. Ay! Huwag yung tenga ko. Pwede ba siya sa loob? Pwede naman yan. Punta na kami dito. Na hindi pa rin siya lumilipad. Tingnan ko siya dito. So, kalahating dito na to. So, ganyan-ganyan ka lang, Whiskey. Huwag kang lilipad. So, hindi pa siya lumilipad. Pagbalik na rin kami. Hintayin natin mag-buy one take one. Sabi ni Whiskey, tayo mo daw mag-buy one take one para tipid. Eh, meron din silang tteokbokki. So, tae yarn. Sige na, lakad lang. Kinangat-ngat nga lang yung ano mo. Yung damit mo.
Tingin-tingin ka rin sa baba. Baka may natapakan ng kanang tae. Oh. Nakakagat niya yung kwelyo mo. So, tinitignan niya na ako. Baka balak niya nang lumigpat sa akin. Parang binabalak niya lumipat sa akin. Sige lang, naklakad lang. Totoo lang guys, masarap merong alagang bird na tame. Nakakawala siya ng stress. Tapos yung magpapakit lang siya ng sandali, matutuwa ka na. Pero syempre, merong mga kaakibat na responsibilities yan. Hindi po pwedeng gusto mo lang. So, naandyan yung love, yung respect mo sa kanya, yung iintindihin mo kung ano yung mga body language niya. Tawag mo doon, body language. Ano man tawag doon? Ibon language. So, Relax na siya ngayon kaysa kanina. True, mas relax siya ngayon. Yung kaninang unang labas. Ang inaingay niya. Parang iyak na iyak. Pero yung sa 1,000 ko guys, nag-fly by yung 600 plus. Napunta na siya dito guys. Sa 600 plus. Buti po si Whiskey, love na love him. Hindi nag-fly by. Sa bahay guys, kapag nyari lumabas ako, tapos pumasok na ako, may binili lang ako, maririnig niya lang ako, lalabas siya sa kulungan. Kahit nandun siya sa may computer, lilipad siya sa akin, nakakatuwa. Pero ayaw niya pa maligo. Tinatry ko pa siyang maligo. Ayaw. Ayun, nag-fly by yung payong natin. Naiwan dun. Halika na, uwi muna tayo, babalikan ko na lang. Fly ba yung payong? Yung payong ko nag-fly by. Naiwan. Ano? Salbahe. Pakaintindi kayo, Whiskey na yun. Oo nga, kasi yung focus ko na kay Whiskey, hindi nasa payong. Anong payong? Color blue. Yung maliit. So, congratulations! Hindi siya nag-fly by. Yung payong ko nag-fly by. Balikan ko pa ulit. Congratulations, Whiskey. Bigyan ng reward yan si Whiskey, dali. Whiskey! Bigyan ng reward yan si Whiskey. Hindi nag-fly by. Oh, galing. Meron siyang pants ba doon? Nag-birdie pa sa kanya. Oh. So, sabihin mo, Whiskey, thank you for watching. Guys, maraming salamat. At yun, hindi siya nag-fly by. So, maraming salamat sa panonood. If you're new to my channel, please subscribe, like, and share. Only for free lang yan. Maraming salamat. Love you all. Peace.